Hello, ako day guys, Megan Eliza Montero, Makbantag, your pharmacist, and welcome to my channel! So, for today's video, another pharmacy-related video po yung gagawin natin ngayon. At ang topic natin for today is about vitamin E supplement na Myra E 300 at 400. Tingnan natin kung anong pinagkaiba ng mga ito. So, yun, kung gusto mo malaman kung ano yung masasabihin ko sa video na to, just keep on watching! So, yun na mga kutika, meron pong tatlong variant ang Myra E. Myra E 300, Myra E 400, at Myra E Ultimate. Pero sa video na to, i-highlight po natin yung 300 at 400. So, bago ang lahat, ano nga po ba yung vitamin E? Ang vitamin E po ay isang fat-soluble nutrient na nakikita natin sa iba't ibang klase ng pagkain tulad ng nuts, vegetable oils, seed, green leafy vegetables, avocados, at marami pang iba. Makikita nyo na lang dito. It acts as antioxidant at nakakatulong din ito at napoprotektahan ng ating cell para maiwasan natin ang cell damage caused by free radicals. Ito po usually yung mga nararamdaman ng mga taong merong vitamin E deficiency: muscle weakness, slow reflexes, difficult or unsteady walking, hirap pong maglakad, and vision problems at itong mga to. Kung merong vitamin E deficiency, meron din po tayong tinatawag na vitamin E toxicity. Ibig sabihin po kapag mataas yung vitamin E supplement sa ating katawan, kung mataas yung vitamin E content na i-insert or na-i-intake natin, hindi rin po maganda ito sa ating katawan. Ito yung mga complication na mararamdaman mo kapag sobra-sobra naman ang vitamin E sa iyong katawan. Tulad nga po na nabanggit ko kanina, ito po ay isang fat-soluble vitamin E. Ibig sabihin yung sobra-sobrang na-i-intake natin ng vitamin E ay hindi na-eliminate sa ating katawan agad-agad, kundi na-i-store ito sa ating mga taba, sa ating mga fats. So, ang toxicity na makukuha natin dito is risk of bleeding. Ito yung pinakamalalang makukuha natin kapag meron tayong vitamin E toxicity. Pangalawa, muscle weakness, fatigue, nausea, diarrhea, at marami pang iba. Kaya naman po para sa mga nagtitake ng vitamin E supplement, ang mababa at mataas na pagtake ng vitamin E supplement ay nakakasama sa ating kalusugan. Kaya mas maganda po na magpa-consult tayo sa mga doctors natin bago tayo uminom ng kahit anumang supplement. At tulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, kapag nakakain ka naman ng sapat na nutrisyon na nagtataglay ng vitamin E or rich in vitamin E, hindi mo na kailangan pang uminom ng mga supplement. So yun na nga po, pag-usapan na natin yung Myra E 300 at Myra E 400. Ang price ng Myra E 300 sa market is 8 pesos. Samantalang naman ang Myra E 400 ay 12 pesos per piece. Samantalang naman pag battle siya by 30s, 242. Samantalang ang 400 ay 367 by 30s po siya. Kung mapapansin nyo, ang Myra E 300 po ay may prefix na DL. Ibig sabihin po, isa itong synthetic vitamin E. At ang mga synthetic vitamin E ay galing po sa mga petroleum products. Samantalang ang Myra E 400 po ay may prefix na D. Ibig sabihin po, ito po isang natural vitamin E na nanggaling naman po sa mga natural source of vitamin E. 300 IU, 400 IU, tignan natin kung anong difference nila. Pagdating po sa conversion, ang 1 IU ng isang synthetic vitamin E ay may katumbas na 0.9 mg. Samantalang naman po ang isang natural vitamin E, ang 1 IU po nito ay may katumbas na 0.67 mg. Kaya naman kung i-convert natin yung 300 IU, meron po itong katumbas na 270 mg. Samantalang naman po ang 400 IU sa natural source of vitamin E ay may katumbas na 268 mg. O diba, 4 pesos ang difference nila sa price, pero 2 mg lang ang pinagkaiba nila pagdating sa milligrams. Ang bioavailability o yung na-absorb ng katawan natin sa vitamin E ay nasa 10 to 79% po. Depende din po ito sa mga kinakain natin. Kaya naman po sa 270 mg po, ang na-absorb po ng katawan natin ay 27 to 213.3 mg. Samantalang sa ating natural vitamin E na 268 mg po, ang na-absorb lang ng katawan natin dito ay nasa 26.8 mg hanggang 211.72 mg po, halos dikit lang po silang dalawa. So, yun na nga mga kaputika, baka magtaka kayo bakit kinonvert ko yung IU into milligrams para hindi na po kayo mahirapan, kasi nga po ang RDA or Recommended Dietary Allowance na kailangan ng katawan natin sa vitamin E per day para sa mga 14 pataas po ay nasa 15 mg po para sa mga lalaki at babae at sa mga breastfeeding woman po. Samantalang naman po sa mga lactating woman naman po ay 19 mg. Ang laman po ng vitamin E ay ito. yan, ng Myra E 300 and 400 ay ayan. Sobra-sobra po ito sa recommended dietary allowance natin. Kaya naman po as pharmacist, nire-recommend ko po ito na i-take natin 1 hanggang 3 capsules per week po. Yes, per week po as pharmacist po kasi masyadong mataas ang content ng Myra E 300 at 400 pag iinumin natin ito daily. At alam nyo naman tulad ng sinabi ko kanina, ang sobra-sobrang pag-inom natin ng vitamin E supplement ay nakakasama sa ating katawan. Alam ko yung iba sa inyo, itinitake nyo na to daily for 3 years, 5 years. Mas maganda na magpakonsulta kayo sa mga doctors ninyo kasi hindi natin alam kung ano na yung complications na nararamdaman ninyo. Para naman po sa mga lactating, breastfeeding, at merong other health condition, mas maganda na magpakonsult kayo sa mga doctors nyo para malaman ninyo kung pwede or hindi sa inyo to mga to. At kung pwede man sa inyo to, para malaman nyo yung tamang dose para sa inyo. At kung anong na-recommend na dose sa inyo ng doctors nyo, ayun yung susundin ninyo. So, yun na mga kutika, dahil nga po fat-soluble vitamin ang vitamin E, pwede natin itong i-take bago po tayo matulog. Mas na-absorb kasi ng katawan natin ang mga vitamin E tulad ng A, D, E, and K na vitamins kapag bago tayo matulog. Kasi mga fat-soluble vitamin, ibig sabihin natutunaw ito ng ating fat. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo sa araw na ito mga kutika. Sana maging matalino tayo sa pag-take ng mga vitamins, mga food supplement. Hindi porket hype na hype ito sa market is iinumin na natin ito anytime, anywhere. Maging matalino tayong mamimili. Kung wala tayong idea sa gamot, mag-research muna tayo at magpa-consult tayo sa mga doctors natin. And hindi po sa tinatakot ko kayo, pero ito po yung nabasa ko sa internet. Ang pag-take daw po ng 400 IU or more can increase the risk of death and should be avoided. Kaya naman po, maghihinay-hinay tayo, magpa-consult na tayo sa doktor natin. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo sa araw na to mga kabutika ko. I hope na may natutunan na naman kayo sa panibagong video natin ngayong araw na to. Kung may natutunan po kayo, huwag nyo kalimutang mag-like, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at hit yung notification bell para maging updated ka sa mga next na i-upload ko. So, yun lang mga kabutika. Bye! Hello mga kabutika, it's Megan Eliza Montero, your pharmacist, and for today's video, pag-uusapan na po natin ang food supplement na Myra E Ultimate. Gusto ko lang din po magpasalamat sa inyo kasi nakaabot po tayo ng 1.4 million sa content ko ng Myra E. Umabot din po tayo ng 80,000 na heart, kaya thank you so much sa inyo. Kung ang Myra E 400 ay hindi pwede for daily use, ang tanong, si Myra E Ultimate ba, pwede ba itong araw-arawin? So yun ang pag-aaralan natin sa video na to. Alala lang mga kabutika, ang food supplement po gaya nito ay hindi para sa lahat, kaya mas maganda magpa-consult muna tayo sa mga doctors natin para malaman natin kung ano yung best na supplement para sa atin. Pero kung ikaw yung tao na nangangailangan nito, tara, pag-usapan natin to. Ang Myra E Ultimate ay naglalaman ng astaxanthin, lycopene, and vitamin E. Unahin na po natin ang astaxanthin. Ang astaxanthin po ay naturally nakukuha natin sa mga crab, sa mga hipon, sa mga salmon. Ang astaxanthin ay isang red pigment na belong sa group of chemicals na tinatawag natin carotenoids. At ito yung nagiging dahilan para maging kulay pink or red yung mga kinakain nating hipon, salmon, at crabs. At based on research, ang astaxanthin po ay meron 6,000 times stronger than vitamin C, 800 times stronger than green tea catechins, 550 times stronger than vitamin E, at suppresses DNA damages. Ang laman ng astaxanthin sa ating Myra Ultimate ay 2 mg. And based on my research, ang dose na pwede natin inumin per day ay nasa 4 to 18 mg. Next natin yung lycopene. Ito yung mga natural sources ng lycopene. Ang lycopene po ay isang antioxidant. Pwede din ito makaprevent ng cancer. Napapanatiling healthy ang ating mga mata, brain, puso, at ating mga buto. Ang laman na lycopene ng Myra Ultimate ay nasa 1.8 mg. And based on research, wala naman po recommended daily intake for lycopene. Pero based sa pag-aaral, nasa 8 to 21 mg per day ang beneficial and safe dose. And lastly, ang laman ng vitamin E sa Myra Ultimate ay nasa 10 IU or 0.67 mg. Ang RDA per day ng vitamin E para sa mga 14 years old pataas na babae at lalaki ay nasa 15 mg. 15 mg din sa mga pregnant woman at 19 mg naman sa lactating woman. Ang bioavailability o inaabsorb lang ng katawan natin sa 6.7 mg ay nasa 10 to 79%, depende din sa kinakain natin, or ito yung 0.67 mg to 5.29 mg. Paalala lang po, ang pag-take ng mataas na amount ng astaxanthin ay nagko-cause ng stomach pain. Samantalang high dose ng lycopene ay nagko-cause ng red or orange color or discoloration sa ating skin. Sobra-sobrang pag-take naman ng vitamin E supplement ay nagko-cause ng hemorrhagic stroke, bleeding, and prostate cancer naman sa mga lalaki. Ang recommended dose para sa Myra Ultimate ay nasa 1 hanggang 2 capsule sa isang araw. Ang vitamin E po ay isang fat-soluble vitamin, kaya mas maganda pong inumin to bago matulog. At baka isa ka sa mga hindi nakakaalam na ang Myra Ultimate po ay para sa mga 35 years old and above lamang po. Oh, gulat na naman kayo, no? Yes po, hindi pa po ito pwede sa mga 34 years old and below. Naman i-mention mo na yung mga kaibigan mong nagtitake ng Myra Ultimate. Yun lang mga kabutikam. Bye!